Ito naman ngayon, mga kababayan, yung revoke ang franchise no, ng SMNI. Pakinggan po natin, mga bossing. Lalo silang manggagala itin nito mga boss. Lalo silang mag mabubisit nito. The House Committee on Legislative Franchises has approved the measure seeking to revoke. Oh, ano ba to? UNTB. Oh. Ulitin ko ah. The House Committee on Legislative Franchises has approved the measure seeking to revoke the legislative franchise granted to Suarezug Media Corporation, operating hmm. under the business name Sunshine Media Network International revoke? or SMNI due to alleged violations. Particularly... Kilala ko to. Kilala ko 'yan. Kinampanya ko 'yan eh. Nanalo sila One Rider Party List kasama si Colonel Busita. Si Attorney Rods Gutierrez. Ayan. The House Bill number no. 9710 filed by one rider party's representative Rod Gutierrez. Oh. The committee report which includes the bill was also approved by the House Committee. Mm -hmm. I believe that this committee has found sufficient grounds to revoke their franchise. Aray. Ayan. Okay na kasi yung pagbabalita nila dati, eh, no? bakit nainip kasi sila? Bakit biglang um, kailangan agad-agad? Kaya ako ha, nung dati, nung eleksyon, mga kababayan, may mga ugong-ugong na pagbibigyan lang yan si PBBM. Pagkatapos niyan, after two years, ay eh, aanuhin uh, na yan. Kumbaga, uh, ibabagsak na nila yan. Sabi ko, kaya sabi ko, parang tumutugma doon sa mga um, usap-usapan dati ah, na pagkatapos ng dalawang taon eh pabababain na ah, at gusto ng pababain. Bakit ta inip kasi? Ito po, ah, ramdam ko ah, yung mga nangyari o oh, yung mga naging penalty po ng SMNI dahil po sa pagkainip, no? <laughs> <laughs> dahil, gu gusto nila agad makaupo, no? Oh. Kaya ang lumabas sa kanilang mga bibig ay eh, naging contra-administration at hindi naman po siyempre, siyempre, hindi naman po uh, pe-personalin ng administration yan. Meron lang po talaga silang mga naging violation. On this note, Mr. Chair, this representation would like to move mm. for the approval of House Bill Number no. 9710 and Act revoking the least legislative franchise granted to Suarasog Media Corporation. So move, Mr. Chair. So, bali, ano makiyayari dito, mga kababayan? Wala lang silang permit, pero pwede silang um, mag-online. Ano? Pwede silang ano, magpalabas. No? Magpalabas sa mga social media. Ganun lang po din mangyayari, di ba, mga kababayan? Parang um, ABS-CBN. Oh, wala silang prangkisa, pero pwede silang magpalabas sa mga YouTube YouTube. Oh. There's motion approval of House Bill 9710. Any second? Second the motion, Mr. Chair. seconded by the Honorable Pancho. Any objections? The chair in objections. Walang nag-object! Ay, patay. <laughs> oh. House Bill Number 9710 is approved as with no amendments. Meanwhile, the House Committee cited religious group leader Apollo Kibuloy in contempt for snubbing the House panel's numerous hearings regarding the alleged fraud. Yan ang problema pa din po nila, mga kababayan. Yan pa din po ang problema nila. Yung pitong araw na nandoon sila, no? inulan, o oh, nagsisigaw. Hanggang ngayon, yan pa din po yung problema nila. Kung ako, gusto nila talagang matapos yung problema, eh umatid na. No? Nagpaliwanag na, ipinaliwanag ang kanyang sarili sa Senado. Isa pa, doon sa... Hay nako. Doon sa pagsuporta ni Inday Sara Duterte, mga kababayan, sa pagpunta doon, um, ang napansin lang natin is parang, ano, baliwala yung Senado ni Pastor Kibuloy. Eh, parang kawawa naman po yung mga mahihirap nating mga kapwa na kapag ka tawag sa Senado, eh, kailangan nilang dumalo. Samantalang si Pastor, eh, nako. Bawat ayaw. Pag tinabing, stop hindi ako pupunta diyan. Oh, stop na. Hindi puwede 'yon. Mga kababayan at choice violations of SMNI. According to Committee Chairperson Paranyake Representative Gustam Bunting, Kibuloy has already received three invitations. The House of Representatives has also issued a Sabi dito ni Ma'am Emma Closs. Uh, Clores. Tapos kagabi narinig ko sa rally, sinisiraan na si Apo Lakay. Napatay na, minura pa ni Digong. Lumabas na ang pagkademonyo. Ang gulo nga po ni dating Pangulong Duterte, mga kababayan, eh, no? Ang gulo ng kanyang speech. So ngayon po, aantayin natin, no? Kung ano ang masasabi ni Senator Amy Marcos, mga kababayan, doon sa mga pinagsasabi ni PRRD mga bossing ni former President Rodrigo Roa Duterte. Ano kaya ang masasabi ni Senator Amy Marcos? Mismo, mismo tatay niya na yon ha? Mr. DJ Music Lover, malabo na mag-people's power uli. Pampagulo lang yan, mga yan, para masira ang administrasyon ni BBM. Yung dami nila doon, parang hindi makakapagpabagsak ng ano, eh, barangay, miski barangay, hindi kaya pabagsakin yun eh. Gobyerno pa kaya? Oh. Pina against the religious group leader. Any objections? The chair hearing no objections on a unanimous vote. The Honorable Pastor Kibuloy is cited for contempt. Kibuloy. Congreso, Senado, Estados Unidos wala na pupuntahan to. late ng ano, mga kababayan. Pero ah, dami nakasuport ang vlogger, dami nakasuport ang mga uh, malalaking pangalan. No? Ang dami. So, yan mga kababayan. Ay, si ito pa siya magsasalta. His council insisted that since he is the honorary person of SMNI, he is not involved in the station's daily operations in any way. That is why, precisely, we are asking for a general, not not a detailed, uh, line of questioning, but but just the general uh, questions under Ermita, uh, your honor. Uh, there are other officials of and SMNI of who are here, your honor. However, the questions of lawmakers regarding SMNI's ownership cannot be answered clearly by their representatives and officials attending the hearing. The fact. that he has not been appearing in this uh, uh, hearings in this committee just shows that he has no respect for this committee. It just shows that. Uh... Correct. Oh, Congreso, Senado, eh, wala. Pastor Kibuloy ako eh. Di ko ate na mga yan. Dead ma kayo dyan, no? Sabi ni Ma'am Lorelai, Bernardo, Siyempre, tuwang-tuwa si Amy sa kasiraan ng mga Marcos paggaling sa mga Duterte ang paninira. PBBM lang kami. O, PBBM ang presidente namin. Ayan. Malaking pera doon. Kaya kapito ko yung ibang mga vloggers. O, ayan. Dumako tayo dito mga kababayan. Alam ko ito yung, yung kay Pastor na eh. O, ito na mismo yung, yung 48 hours. Sir? Ang uh, Senado naglabas na ng no-show cause order ang uh, Senado laban kay uh, religious group leader Apollo Kibuloy. Ayan, mga kababayan. Show cause all the order, kailangan magpaliwanag ni Pastor Kibuloy kung bakit hindi siya kailangan ikulong, kung bakit hindi siya. Okay, sa badaling sa kailangan niya ipaliwanag yung kanyang sarili. Mga kababayan. Pag okay yung paliwanag, oo oh, walang waranto pares. Pero pag hindi okay yung paliwanag at hindi ka tanggap-tanggap, may waranto pares na lalabas after 48 hours, mga kababayan. No? Hindi naman po kasi ubra na oh, pinapatawag ka ng Senado, babastusin mo, hindi pupunta. oh, ayaw pumunta. Hindi naman po uubra yung gano'n. No, pambabasta. Eh, tanggalin na lang ang Senado tanggalin na lang yung mga ganyang um, mga ay sa nako po nako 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 eto na good morning Mark at sa lahat sikap ninyo binisita tayo ha ba? kap ang aga mo namang gumising <laughs> nagkakapi pa lang ako eh oh halika ah silip oh mm. hindi mo gising na din to oh O, mm. go to sa so, tuloy natin Mm. kasunod dito ng patuloy na pag-issue o pag-snob ni Kibuloy sa isinasagawang oh. na investigasyon ng mataas na kapulungan ng Kongreso. At para mabigyan... Mamaya daw po, live si Kap. Kap. alam nyo naman, uh, isa ako sa mga tagahanga ninyo eh. Kahit tawagin ako ni Banat Bay, e eh, baliw yan si Mark Ramos kasi naniniwala kay ninyo, Barsaga. Ano eh... Mas masarap makinig nung live mo kaysa doon sa live nila. Game! Na, rin ito ng pagkakataon na sa o idepensa ang kanyang sarili kung bakit hindi siya dapat ikulong o arestuhin ng Senado. Alam niyo mga kababayan, na ah? doon kay... Sino ba to? Si Senyor Aguila. Walang walang pasukos-sukos diyan no ano agad um contempt agad ngayon parang nagigi nagkakaroon ng um ng special treatment itong si Miguel Soberi mga kababayan no parang nagkakaroon ng special treatment kay Pastor Kibuloy si Miguel Soberi eh dapat po yan straight na no labas yung warrant ayaw ayaw eh binabastos po ang Senado natin, binabastos ang Kongreso. Oo. Oh. Eh hindi naman po yata lahat kaya ng pera, mga kababayan. Hindi naman po yata okay na nakikita ng buong um, Pilipinas, mga bosing, na pagka may pera, pagka malaking tao, eh pwedeng hindi umatend ng Senado. No? Tuloy natin. Ako po, hindi ako dilawan, mga kababayan. Ha? Pero, lagi ko pong sinasabi dito, no? hindi naman po porkit dilawan si Risa Ontiveros, Ay eh, big sabihin nun, wag nating pakinggan. Meron po mga tao na nagre-reklamo, meron po mga tao na naargabyado daw po. No? Na sila daw po ay nahalay, sila daw po ay um, namolest siya. Paano naman po yun? Oh. Paano naman po 'yun? Ang tanong dito. Magpapaliwanag kaya si Pastor Kibuloy? Binigyan ang religious leader o religious group leader ng dalawang araw o 48 hours mula sa pagtanggap ng show cause order para sumagot. Ayan. Kasagot kaya mga kababayan. Kapninyo, ano masasabi mo? Ano masasabi mo? Sa tingin mo, sasagot si Pastor Kibuloy dito sa show cause order or dead man na naman tapos sa kalalabas yung warrant? Ano kaya ang mangyayari mga kababayan? Pagkatapos lumabas ng warrant, magpapahuli kaya agad? Or ano? Yun ang tanong. Sabi nung iba, pagkatapos daw po ng mga parang pamiting meeting nila with the vloggers, mga kababayan, ay eh, umes umeskabetche na daw po, no? Si pastor. Kung parang gusto ipakita, oh, nandito lang ako, oh. nasa Dabaw lang ako. Kasama ko mga itong mga vloggers na ito, eh, oh, nandito lang ako. di ba? And after one hour, lumipad na. <laughs> lumipad na. O, oh, sabi nung iba, hindi pwedeng lumipad yan hindi pwedeng pumunta ng um, gamitin yung private jet niyan kasi um, hindi nga po lingid sa ating kaalaman mga kababayan eh ang US po inop inansil na din po yung kaso niya kumbaga pati po mga Interpol pwede nang makisali pwede nang um, tumulong sa pagpapahagilap kay Pastor Kibuloy kaya po ang iniisip ng ibang Pilipino ay eh, nako backdoor ang labanan niyan magbabackdoor yan. Pero, mga kababayan, malalaman po natin yan, mga boss, chief, amo, um, sir. No? Um, after 48 hours, kung ano yung magiging itsura nila, <laughs> kung ano yung magiging um, kakahinatnan, kung pupunta ba, magpapaliwanag, or dead man na naman, at hihintay na lang yung warrant of arrest. Mga kababayan, ako'y magpapaalam na po, at uh, Anong oras na ba? May lakad tayo eh. May pupuntahan po tayo mga kababayan. So ma maraming salamat po at paalam sa inyong lahat.